Maligayang pagdating sa Tagalog Flix Recaps, meron ako ikukwento na movie tungkol sa pag-ibig na ang pamagat ay One Day, inilabas sa taong 2016. Nagsimula ang kwentong ito sa isang lalaking nagngangalang Den, na nagtatrabaho bilang technician sa isang pribadong kumpanya. Si Den ay itinuturing na isang introvert at geeky na lalaki ng kanyang mga kasamahan sa opisina. Sa katunayan, marami sa kanila ang hindi nakilala si Den. Tumingin sila para sa kanya lamang kung kailangan nila ang kanyang kakayahan sa kompyuter. Hindi sila masyadong mabait at palakaibigan sa pagtrato ni Den, kaya wala rin siyang pakialam sa kanyang paligid. Ang tanging kaibigan ni Den ay isang computer na maaaring sumunod sa kanya nang walang protesta. Isang araw, pinacheck si Den isa sa mga computer na mayroong isang pagkakamali sa kanilang workstation. Nang tingnan ito ni Den, hindi siya makapag-concentrate dahil ang babaeng may-ari ng computer ay patuloy na nagrereklamo tungkol sa pagkakamaling nararanasan niya. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Den na ang babae ay napaka-friendly sa kanya. Tinawag pa niya si Den sa kanyang pangalan, bagay na bihirang maranasan ni Den. Nui. Yan ang pangalan ng magandang babae. Mula noon, si Den ang naging numero 1 na fan ni Nui at hindi mapigil ang isipin siya. Isang araw, si Nui ay sinundo ng boss sa kumpanya na nagngangalang Top. Pagkatapos, agad na pinag-usapan ito ng lahat dahil may asawa at anak na ang amo, pero gusto pa siyang makasama ni Nui. Ang kinalabasan, binigyan ni Top ng bulaklak si Nui at mukhang tuwang-tuwa siya. Nakita ito ni Den at nakatitig lang kay Nui sa kaligayahan mula sa malayo. Sa panahon ng pagdiriwang ng bagong taon, inihayag ni Top na ang lahat ng kanyang mga empleyado ay makakasama sa bakasyon sa Hokkaido. Katwiran pa ni Top ay may gustong makakita ng Snow Festival doon. Alam ni Den na ang tinutukoy ay si Nui dahil nakita niya itong masaya pagkatapos sa anunsyo. Kasunod, nakarating din sila sa wakas sa Hokkaido. Nagsaya ang lahat doon, kasama si Nui at Top. Samantala, kaya lang ni Den tignan sila sa malayo. Pag-invite ni Nui sa tuktok sa isang lugar, tumanggi si Top na marami sa kanyang mga katrabaho ang nandoon. Pero agad naman nangako si Top, saad niya pagkatapos sa pag-uwi mula sa bakasyon, hihiwalayan niya ang kanyang asawa at titira kasama ni Nui. Napangiti agad si Nui sa pangako nito. Nang maglaon, nang lumabas si Den at ang kanyang mga kaibigan para sa isang paglalakad, nakita ng kanyang kaibigan ang kampana at isang mag-asawa ang nagbel nito habang nagdadasal. Naalala ng kaibigan ni Den ang isang programa na nagsasabi na kung magbel ka, ang iyong hiling ay mapagbibigyan. Ang kaibigan niya ay nagmungkahi ni Den na humingi ng asawa. Umalis ang kaibigan niya habang tumetawa, habang nagdududa si Den sa katotohanan ng alamat na sinabi ng kanyang kaibigan. Lumapit siya sa kampana, pumikit at nagdasal. Hiling niya na magka-chance na maging girlfriend si Nui kahit isang araw lang. Pagkatapos noon, binuksan ni Den ang kanyang mga mata at nagbel na umaasang sasagutin ang kanyang panalangin. Pagkatapos niyang bumalik sa hotel, si Den naman ang nagulat nang makitang bumisita ang pamilya ni Top. Tiyak na walang magagawa si Top, pag-welcome lang ang magagawa niya sa kanyang asawa at anak. Agad na nagpanik si Den kung nakita ba ito ni Nui. Sa pagmasid, napanood ni Nui ang sandaling iyon mula sa itaas na nakikitang malungkot. Nagpasyal si Top hanggang sa pagpunta sa Snow Festival na hindi kasama si Nui. Si Nui naman ay nagsinungaling na may sakit para pagtakpan ang kanyang kalungkutan. Pagkabalik nila sa hotel, tumingin si Den para kay Nui ngunit hindi niya ito mahanap. Bigla naman narinig ni Den sila Nui at sinabihan siyang maupo sa mesa kung nasaan ang pamilya ni Top. Mabilis na tumakbo si Den para punuin ang upuan para hindi maupo si Nui. Siya ay hindi pinansin na nalilitong mukha ni Top at nagpatuloy sa pagkain sa lamesa. Pagkatapos noon, sinabi ng asawa ni Top na ang dahilan kung bakit niya nakilala si Top ay para isama siya sa pamamasyal sa Tokyo upang ipagdiwang ang isang bagay. Si Top at ang iba ay nagtataka kung ano ang ibig sabihin ng kanyang asawa. Sabi niya buntis siya, narinig ito ni Nui at agad na umalis nang walang kinakain. Si Den ay sinundan siya nito ngunit nakatingin lang sa kanya mula sa malayo. Kinaumagahan, nakahanda na ang lahat para bumalik sa bahay. Nakita ni Den si Top at ang kanyang pamilya na kinukuha sa isang pribadong sasakyan upang ipagpatuloy ang kanilang bakasyon. Nagpasya si Den, na hindi bumalik at manatili sa hotel para hanapin si Nui. Noong nakita niya si Nui, sinundan niya ito kung saan man pumunta si Nui. Actually, gusto niya talagang e-comfort si Nui. Ngunit naduwag sa kanyang intensyon at sumunod lang sa kanya. Pagkatapos nito, habang nag-iski, nakita ni Den si Nui na dumalusong mula sa isang mataas na bangin. Si Den, na hindi marunong mag-ski, ay sumubok habulin siya kahit na palagi itong natutumba. Pero sa huli, hindi mahanap ni Den si Nui. Pagkatapos, hiniling niya sa mga opisyal na hanapin siya. Matapos mahanap si Nui, nag-aalala si Den sa nakitang kalagayan niya. Gayunpaman, kinumpirma ng doktor na walang problema sa kalagayan ni Nui. Hindi nagtagal, nagising si Nui, pero hindi niya kilala kahit sino man, kabilang si Den. Paliwanag ng doktor na may mild amnesia si Nui at bukas ay maaalala niya ang lahat. Gayunpaman, hindi niya maalaala ang pwedeng mangyari sa araw na ito. Pagkatapos noon, si Nui na hindi pa rin maintindihan ang nangyari, sinubukang tanggapin ang impormasyong ibinigay ni Den. Pagkatapos, sinabi ni Den na ang kumpanya ay nagbakasyon sa Japan habang nagpapakita ng litrato. Ngunit hindi nakilala ni Nui ang lahat sa larawan, kasama si Top. Nagulat na naman si Nui, nang sabihin ni Den na ang lahat ay nakabalik na sa Thailand maliban sa kanilang dalawa. Si Den na walang maisip, sa wakas inamin na nagde-date sila. Nang marinig iyon ay nakaramdam ng kakaiba si Nui dahil naalala niya na single siya. Pagkatapos, tinawagan niya ang kanyang ina gamit ang telepono ni Den. Buti na lang ay hindi pa kilala ng nanay ni Nui ang kanyang manliligaw. Determinado si Den na maging boyfriend ni Nui kahit isang araw lang. Pagkatapos noon, naghintay sila ng bus na bumalik papunta sa hotel. Habang naglalakad, pilit na sinusubukan ni Den na mapasaya si Nui. Gayunpaman, talagang nararamdaman ni Nui na naiinis sa ugali niya, lalo na yung hindi sinasadyang nasira ni Den ang mga item sa shop. Sa inis na mukha, inihayag niya na ang pagkaroon ng amnesia ay medyo mahirap para sa kanya. Tapos, kailangan din niyang harapin ang kakilakilabot na katotohanan na nag-date sila ni Den. Nang marinig iyon, nadismaya si Den at agad na tumawid sa kalsada nang walang pakialam kung nabangga siya ng kotse. Makalipas ang ilang minuto, si Den ay bumalik at dinala si Nui sa isang sushi restaurant. Sa restaurant, tuluyang humupa ang galit ni Nui matapos niyang makita ang tortured na mukha ni Den na kumain ng order niya. Dahan-dahan, ang kanilang relasyon ay gumanda at handa si Nui na pumunta sa Snow Festival kasama niya. Tuwang-tuwa si Den marinig iyon, pati si Nui na nakangiti ng malapad. Sa daan, ibinigay ni Den ang kanyang balikat habang si Nui natutulog. Pinoprotektahan din niya ang mukha ni Nui mula sa araw. Pakiramdam ni Den ay nasa langit siya ng mga sandaling iyon. Unti-unti, humahanga si Nui kay Den na maraming alam tungkol sa kanya. Pero nagtaka siya kung bakit hindi siya tiningnan ni Den sa mata. Sa wakas, hamon sa kanya ni Nui na magkatinginan. Ang kinakabahan na dahan-dahan naglakas loob si Den na tumingin sa mga mata ni Nui. Sa sandaling iyon, tila huminto ang mundo para sa kanila. Nang maglaon, nagtaka si Nui kung paano siya nagmahal sa isang tulad ni Den. Ipinaliwanag din ni Den na mayroon siyang nagustuhan sa kanya mula nang ayusin ang sirang printer ni Nui. Pagkatapos, ipinaliwanag din niya ang ilan sa kanyang personal na karanasan bilang isang lihim na tagahanga ni Nui. Tulad ng pagdating niya sa umaga at maghanda ng espesyal na parking space para kay Nui. Hindi lang iyon, gabi na rin siyang makauwi para malinis ang office desk ni Nui na laging magulo. Sinabi rin ni Den na ang lahat ng kanyang ginawa ay hindi kailanman alam ni Nui. Pagkarinig nun, sinabi ni Nui na ang ginagawa ni Den ay napaka-weird. Ngunit sa kanyang puso, naantig si Nui sa lahat ng ginawa ni Den para sa kanya. Sa gabi, pumunta sila sa Tokyo upang makita ang Snow Festival. Noon pa man, si Nui ay laging gustong pumunta sa Snow Festival. Sobrang saya niya kapag makasama niya si Den. Walang pakialam si Nui nang hawakan ni Den ang kamay niya. Magkatabi silang naglakad na parang magkasintahan hanggang gabi. Dahil huli na, nagpa siya silang manatili sa hotel. Bago pumunta para matulog, nakonsensya si Den sa ginawa niyang iyon. Sa huli, nagpasya siyang maging tapat at sabihin kay Nui na hindi siya si Top. Sinabi ni Den na office mates lang sila at hindi naman sila close. Nang marinig iyon, galit na galit si Nui at pilit pinalabas si Den sa kwarto. Pagkatapos nun, tinawagan ni Nui si Top sa pamamagitan ng numerong nakaimbak sa kanyang telepono. Gayunpaman, itinanggi ni Top ang kanilang relasyon at ibinaba ang telepono kasi kasama ni Top ang kanyang asawa. Nalilito, hinanap ni Nui si Den at nakitang nagpulot ng mga gamit sa lupa. Tinanong ni Nui kung siya ang kabit ni Top o hindi. Noong una, ayaw magpakatotoo ni Den at tumangging sumagot. Ngunit binato ni Nui ng mga snowball ng ilang beses. At sa wakas, sinabi ni Den ang katotohanan na si Nui ay kabit ni Top. Sabi din ni Den na hindi aksidente ang nangyari kay Nui kundi isang planong pagkamatay dahil sa wasak na puso. Nagulat, nalungkot si Nui at nagsimulang umiyak sa mga bisig ni Den. Pagkatapos huminahon, tinanong ni Nui kung bakit nagsinungaling si Den sa kanya. Pagkatapos, sinabi ni Den ang tungkol sa mitolohiya ng pag-ibig na nagsusumamo sa kampana, at naisip niya na ang kanyang mga panalangin ay sinagot ng pansamantalang nagdusa si Nui sa amnesia. Pagkatapos nun, nagtanong ulit si Nui kung ano ang point ng pagiging boyfriend ng isang araw. Si Den nagtugon na hindi niya makakalimutan ang araw na ito kahit na walang maalala si Nui sa nangyari ngayon. Habang nagbibiro, inamin ni Nui ang ginawa ni Den ay napakahibang. Ngunit napakasaya niya at nagka-enjoy sa trip niya ngayon. Makalipas ang ilang oras, si Nui ay aminado makipaghiwalay kay Top. Nang marinig ito, inis na sabi ni Den na pagsisisihan niya ito sa kinabukasan. Ipinaliwanag ni Den na ang relasyon sa pagitan nila ay imposible dahil magkaiba sila ni Nui. Pagkatapos, sinubukan ni Nui na i-record ang sarili bilang paalala para sa susunod na araw. Pero pinatay ni Den kasi sigurado siyang hindi ito gagana dahil hindi siya magugustuhan ni Nui at mamaliitin lang niya si Den. Maya-maya, sinabi ni Den na minsang umamin sa pagmamahal niya kay Nui pero naiwan siyang natatakot. Si Nui na walang pakialam ay nagpumilit na tanungin si Den para ipaalala sa kanya pagkabukas ang nangyari ngayon. Nag-aatubili, pumayag si Den. Sa pagtatapos ng pelikula, nalilito, nagising si Nui sa isang hotel at bumalik sa Thailand mag-isa. Habang nagtatrabaho, tinitingnan ni Nui ang mga larawan mula sa kanyang telepono. Bigla siyang nabigla nang makita niya ang isang video na nagpapakita sa kanya sa Snow Festival. Dati, tinanggal ni Den ang lahat ng mga video na naglalaman niya at nag-iwan ng isang video para maalala ni Nui. Bumalik sa Nui, wala siyang maalala kung paano siya nakarating doon. Ngunit naaalala niya ang feeling nung time na iyon kung saan sobrang saya ang nararamdaman niya at naramdaman niyang kasama niya ang taong mahal niya. Gayunpaman, hindi niya naaalala ang taong kasama niyang iyon. At nagtatapos ang pelikula. Shoutout nga pala sa palaging tumetambay sa channel ko, salamat po sa pagtangkilik sa maliit kong channel. Gilbert Salinas, Kaistorya Movie Recap, Jerzon, Nataga Negros, Annabel Magsanay, Makarit, Angelica Gozem, salamat sa pagtambay sis, Antonio Legaspi del Rosario Jr., Nine Guarin, Reynard Catalan, Ronaldo del Mundo, J.R. Astilazo, Gerald Gabad, Dong Bandila, Romel Bolms, Arman Azar, Denver Eric, Macrolf TV, Alvin Muhammad, Norhanife T.H. Moomen, Suzy May Gahe, Rev, at It's Amara's World na cute yung baby niya sa kanyang channel. Mga sis, akala ko tayong mga babae ang mahilig manood ng love story. Pero sa nakikita ng mga mata ko, ito ang resulta. Salamat sa pag-enjoy mga boys. Sana mag-subscribe kayo kasi nahuli na namin kayo. Ito ay malaking tulong na sa maliit kong channel. Sana nagustuhan nyo ito. Mag-subscribe para sa higit pang nilalaman tulad nito at pindutin ang like button para matulungan din kami. Epapalabas ko din ang gustong magpa-shoutout sa susunod na upload. Hanggang sa susunod, ingat po.